Good morning, people! Swimming? Swimming? Oh no! Ba't wala kayong damit? Ano nangyari? Swimming pool sexy. Swimming pool kuya. Upo, upo! Yan, upo, upo! Huwag mo lang tatayo. Wow! Swimming! Wow, sana all! Oh, bungasa. Oh. Anong ginagawa mo? Naglilinis. May merienda ng ano, ayusin ko mga tinapay. Ang dami. May salad. Merienda, oh. May nilagang itlog. May salad. Oh, salad pa ito. May salad. Una ko sila na una, hindi pa sila. Ito, pan, tsaka Yung boy ko mangga. Lagyan mo ng palaman. Oo, ba't wala palaman? Kala ko may palaman, wala pala. Ito na lang po palaman. Lagyan mo ng palaman naman. Nagtitipid siya. Tatlo, may mayonnaise. Ay, may ano yun. Tatlo yung palaman, Eden. At saka si Sweet. Si Sweet. Anong luto yan? Anong lutuin mo? Ewan ko kung luluto ko. Baka adobo yan. Baka adobo, Pagdating ng araw. ng araw. Kailan na Ito, araw? pagluto Maambon, yan. oh. Halimbawa, kung magluto ako ng pakbito Pakulimlim. kaya lagat. Interviewin natin yung magagaling na cook sa bayan ng Pampanga. Magalang. Kung mag-aanda po kayo ito, magaling magluto to. Lahat ng putahe, kaya niyang iluto. Ito. Oh, ito. Hindi. Kaya niyang iluto. Veterano na po to, sa itsura pa lang. Lalo na pag tinanggal yung salamin. Ang problema sa kanya, pagka nagluluto, yung pagkain, hindi na niya maharap, hindi na kumakain. Yan. Nalilimutan niya yung pagkain niya. Anong oras na? Tanghalian na. Tan lang kinain mo, Apong-asak. Tumingin ka. Nakikita mo yung itsura mo, Apong-asak? No. Hello po. Magandang tanghali po. Ate po, saan niyo po dadalhin Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Vlog. Vlog! Wala po kasi akong ngipin eh. Yung ngipin mo na, saan nagpunta? Tingnan natin. Nasira na. Tumakas. Tumakas. Sumiwalay, no? Oo. Siyasak din tumakas. So sa'yo, tumakas din yung ngipin mo. Oo, tumakas din mga ngipin namin. Kaya pag tumawa kami, Kaya pala, nakaganyan kami. pag tumawa kayo, kita na dila nyo, no? Wala, ayaw na nila sa amin. Kaya, ali, tsaka matanda ka na. Ito po, ang Ilang taong ka na, Nay? Ay, merienda, oh. Ha? Ilang taong ka na? 74. 75 sa August. Ba, may halaman ka pala dito. Ano? Ano to? May alaman, may talong. Talong. Kung gusto niyo yung talong, oh, punta lang kayo kay nanay. Libre, libre. Pinamimigay lang. Kahit ang makakubala din. Anong pinagchichismisan nyo? Yung naglalag. Naglalag? Naglalag? Ha? Plago, nalag. mahirap magtanong pa ako sa'yo, bungal. Ito masarap, no? Pagkasama mo yung nanay mo. Oh. Pagka gusto mo kumain, nandiyan siya, nagluluto. Nakaluto kami. Nakaluto. Hindi natin na vlog yung ano kanina, almusal, no? Ano niluto mo kanina, almusal namin? Malunggong.
Galunggong. Ano pa? Century. May century. Ano pa? Sina. Ang dami! Ano pa? Galunggong nga. Oh, umulit yung galunggong. Dalawa na yung galunggong. Ano pa? May itlog. Marami. Ang dami. May talong. May talong. Tingnan ko nga kung masarap. Kasi paano ang pagbukas ng nilagang itlog. Paraga nga na paraga kanina. Bakit? Yaman nga. So, marami kaming dito, nakakataba lahat. Dahil pagkain, sobra. Daming blessing. Marami yan. Sarap, mami. Sarap. Tarap. Kain na po kayo. Hello po. Mamaya po, nandyan na kami niyan, no? Ang abangan nyo, kamo. Saan kayo pupunta? Abangan nyo. Abangan nyo. Susunod na. Kabanata. Kabanata. Anong lulutuin nyo? Magluluto tayo ng yata. Pakita natin kung paano nyo niluluto. Adobo baka. Hindi adobo lutuin natin. Ang luto ko ngayon. Kilain ng Kapampangan, masarap. I-share natin para malaman nila yung recipe, tsaka kung paano yung style ng pagluluto ng Kapampangan. Ang Kapampangan, masarap magluto, no? Yasak. Masarap. Marunong tsaka minudo. Marunong ka sa minudo? Marunong ako sa minudo. Marunong Ikaw, akong Nay, saan ka asado. marunong? Ang galang sinigang, adobo. Ako, marunong kumain. Yan lang ang papel ko rito, kumakain. Siyempre, kailangan nasa vlog din ako. Sino gumawa niyan? Ba't kaya kami yan? Si Apple. Oo, Apple. yung asawa ko pala. Masarap. Kompleto Sa bahay, Ricardo. maraming pagkain sa bahay, sobra. Kompleto Ricardo. Oo, Wala kang masabi sa salad niya. masarap. Masarap. Dami sa hook. Ilan taong ka na pumasak? Nakalimutan mo na. Kasi, Hindi ka nakasagot. Nagdadaya ka yata eh. Ha? mukha na akong 60, kaya 60 na. 60 na. 58. Ano? 58. Kamu rep. Ba't bumaba ng dalawang taon? Taman to iyan ni kaya tayo story. Tingnan natin yung rep ni nanay. May rep pala si nanay. Dami laman. Ang dami laman. Paano yan? Dami laman. Ano ba laman? Tingnan natin kung may laman nga. Oh, ang daming ha. Daming stock ha. Yung mga ibon, naluto mo na. Yung mga Ay, nadobo ko. kinain nila. Aywa. Oh, may galunggong. Oh, ang daming stock yan. Ano yan? Ano yun? Yung babo. Ay, yung manok na linagyan ng ano yun? Yung pinipiri. Ano ito? Ang dami. Hindi mo na alam yung stock mo. Baboy. Ang dami. Pati gulay. Oh. Ang dami. Oh. Gulay. Breading isa tayo. Kawewe. Mag-adobo ko ng Kangkong! kangkong. Wow, lagyan mo ng konting baboy. Yung ano ito? May labong. Labong. Nasaan yung labong? Oo. Balikan natin si Apo Kasak. Nandiyan na naman siya. Tapos na! Konti na lang. Baka kailangan mo ng tulong. Hindi na. Hindi na. Ayan na. Ito na to. Ayan na. Susunod na kabanata. Abangan natin ang susunod na kabanata. Welcome to my vlog, Gamo Apo Kasak. Welcome to my vlog. Tama ba yun? Okay, hanggang sa muli. Bye-bye. Bye-bye.